again and again. And welcome to our YouTube channel. So, siya ang behind sa salidan ng Annabelle. Annabelle pa nga. Kanina sa pangalan, Angela, Annabelle. Angela nasa MLS siya yun. Tighilag life. Patong. Tignan na mag-live. So for today's video guys is gagawa kami ulit ng reaction Video! sa kanta nila Budakhel and Katrina Velarde na Thanks God I Found You. Okay. So, yun na po guys, at kung excited ka na po, and don't forget to subscribe, like, and share to our YouTube channel. And let's Go. Ayun na! So, let's go! Sige ba? Sige daw. Susundukan niya guys, sige daw. Au. Marek, iro. Sige na guys, seryoso na. Sige, ulit. Ulit guys, ulit. Sige. Thank God I found you. I was lost without you. Dito, tunod muna. Ganun. You love the person. Ooh. This year may not have been the best of yun na nga. Gapo kasi ko, no? Gapuhan din ko kung Michael Pangilinan. Idol din ako siya, guys. Idol na niya. Gusto na ko, ingato po na akong tingog siya. Strap sa ears. Gapo din, ano? Para magkambing. Me. Oh, you lost without you. Gwapo kasi ko, no? Gwapo talaga si Daryl, guys. Tugma sila ang mga tingo, guys. Swak. Mas maganda pa sa original, guys. That's yun. I will give you everything. Look at that. Give me everything. 5 pesos. Pang-rap kay King si Kon. Ano? Hindi kiting si Bugoy. Gani, hindi kiting. Malahan! Kuha lagi ni mo. Kuha lagi ni mo. No? Kuha niya guys. Okay lang, diba? Sama sa kong ganyan. Okay lang mayabag, basta with feelings. So with feelings today guys. Thank God I found him. Please. Sabi kayo maminahon na. Nice, kaya nakagipakita nila ang fan. Ang love, pagmamahal guys. So, dili man po, it's not mean na loved ones lang ni mo ang ingwing na thanks God I found you. Idol sa laban siya, oy. Pero fan sa tanan. Sa tanan, kanang dili siya one person lang. Kumbaga, family, pang family.
kaibigan, sa mga barkada, kaibigan mo, wala barkada. And then, Okay, we are blessed. thanks God, I found him, na-found him mo. Yeah. Talagang pagpasalamat mo talaga ang bawat pagkakataon na nakita mo yung taong mahal mo. Talaga dumating sa'yo na found mo. Mga taong minamahal mo. Pamilya mo. Friends. Pati siya, nagpasalamat din ako na I found him. Salamat ako na nakita ko siya, guys. And doon palang panalo na ako. Sana all. Knock, knock. Knock. Talas ka. Kasi galit. Wala sa mo. Oh, Ano nasa ito ba nga? song. Nasa ikuan ba? Pamilya. Wala ito din. Oh, nasa pamilya na. Amerikano pala asawa niya, guys. Amerikano Hindi ko asawa. ito nga. Narinig si Kwan. Anak. Oh, anak ni Pati Kwan. gani si Michael. Anak ni Michael Pangilinan. Oh, guwapo mo niguyog si Kwan, no? Si Ellen Artista Adarna. mo na siya. Artista. Nag-ano siya dito. Ayun na. Gulingan nila may mo, no? Bindot yun kayo, guys. Mas kuan pa sa original, mas tindot kayo sa original, guys. Ang ginapaganda pag nilang maayo. Oh, Wow. nasay. Mas tindot yun nga ni, guys, no? Kung naka-barkada na yung ani mo. Yung tingog ba kay combination kayo. Isang asa mo dahil o pagkanta. Sana dili ito sila mabungka, guys. Dili sila mawala. So, the best din sila, guys. Oh, Baby, I'm so grateful. Oh. Kasi po. Cheers to everyone. Nito gusto dolo mo. Wow. Dapat na si JR dara. Ano pwede? Kasi di, okay man yun dapat si JR kasi same sila mga voice. Si Kwan may nagkuhan. Na si JR po. Pero, nindot kayo, guys, eh. Nindot guys lang din. Pero, na kayo ma-remember sa kanta, guys, na kuha niya, guys. Sa chorus niya, Kwan. Na kayo makukuhan sa kanta niya. Thanks, thanks, God, I found you and I always need you and every day and every day. Patama lang. Dahil di ako gusto ng tatay. O di ba ang kuan di ba nito tong iyahang kapari o kanang katulong kapanan niyo ba kay katulong I will give up everything mo ba na? Wala nga na, guys. So, nga ito. Di ba tumawala dito sa isa Every day and every Kung lahi ang kuan niya, di kay kuan nila, gilahi ang gilahi ang lyrics. Bisaya. Mas nice, Tagalog. Dahil di ako gusto ng tatay. Naman So, siya. yun na po, guys. Nindot kayo ang tiyog na, guys. Si Michael Paglinan, Bunggoy, si Dariel, si Katrina Bilarde. Same din sila ka ng kuan, guys. So, pantay good ang ilang pagkanta. Tanan limpyo jud kay, guys. So, Mas ano siya, mas nindot siya kung mukanta ka nga with the heart. Like sa ila, I guess kayo. I-relate nila sa ila ang mga personal kuan ba, sila mga life. Mo yun na nindot. Super ayus. The way ka mo kanta kay with heart. Manandili lang kay sa mag-uyab ng thanks God I found you. But sa tanan. Family, Islam. friend. Yes, family is love. Family Islam. So, yun na po, guys. And don't forget to Share, like, share, and click
Kuan. Subscribe guys. I-click the notification bell. Ay. Bye-bye! Ayun, click na lang yun. So, huwag kayong matakot sa ahas. Papagagat kayo. So, yun po. Bye-bye.